lahat mga kapintor, mga kapinta. Today's video, gagawa po tayo ng isang sasakyan. Mag-i-spray po tayo ng silver. At ang gagawin po natin ay magbe-blend po tayo. Ang ituturo natin kung papaano ba mag-blend o magsapyaw ng panel. Dahil kung makikita nyo po sa ating likuran, yan po yung Fortuner na silver na kailangan po nating i-blend. So ano ba yung blend? Ito po yung ginawa dyan ay yung pintuan ng unahan. Kailangan po siyang i-blend sa rear door kasi may diferensya po yung kulay. So required po yan na mag-blend tayo at standard procedure naman po yan na tinuturo po sa lahat ng mga pintor. So mamaya panoorin po natin yung ating pagbubuga. At bago po ang lahat, kung hindi ka pa po subscriber sa ating YouTube channel, please pakipindot na po ang ating subscribe button dyan. At pakihit na po ang notification bell para sa lahat po ng mga video na gagawin po natin na pagpipintura, para makakuha po kayo ng idea sa mga gustong matutong magpintura ng sasakyan, is pwede nyo po akong tanungin. At pwede rin po kayo mag-iwan ng inyong comment sa comment section para kung sakali may mga tanong po kayo ay masasagot ko po kayo. Ang ginagawa po natin dito sa ating YouTube channel ay nagpipintura po tayo ng sasakyan. At the same time, tayo po ay nagbibideo rin o nagbablog din ng pagtananim o yung gardening. So dalawa po yung ating content at salamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay. So mamaya po gawin na natin itong ating trabaho na silver ng Fortuner na i-blend po natin. So ang main topic natin ngayon is papaano ba ang mag-blend o magsapyaw ng pintura lalo na sa silver kapag tayo po ay mag-i-spray ng ating sasakyan. So ito po ay may iba't ibang procedure, pero standard pa rin naman po. Depende po yan sa mga paint manufacturer kung ano po yung kanilang technique, kung ano yung kanilang standard. So iba't iba po yan, pero sa amin po itinuturo is yung standard po ng Toyota. So dyan muna kayo at magbabalik tayo. Panoorin nyo po ang aking video sa pag-i-spray ng ating blend o yung pagsasapyaw. Maraming salamat, dyan muna kayo. So sa lahat pang nanonood, ito yung gagawin natin, Fortuner. Magbe-blend tayo dito sa rear door. Dahil yung ginawa dito dati is front door at saka fender. So medyo may diferensya yung kulay. So kailangan talaga natin i-blend para magpantay at na-adjust na rin yung kulay. So required naman to na mag-blend tayo. Kung ang gagawin ay isang pintuan, automatic isapyaw nyo na, i-blend nyo na dun sa kabilang pinto. Para at least isang trabaho na lang, katulad nitong ginawa na to, is ulit siya. Dahil nga hindi siya na-blend. So ayan, mali yung hindi maganda yung pagkakakulay at nagkaroon ng color difference. So off color ang tawag dyan. So i-blend natin dito sa kabilang pinto, itong binugahan natin dati. So ayan, panoorin nyo ako sa aking pagbubuga mamaya kung paano magbe-blend at ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung pagbe-blend nito. So isang kaalaman na naman po ito sa mga gustong matutong magpintor. At kung may mga tanong po kayo tungkol sa pagpipintura, is mag-comment lang po kayo sa ating comment section. So ayan po ang gagawin po natin ay silver. So isa po sa mahirap na gawin yung silver dahil nagkakaroon po ng haspy yan, o yung silver niya ay hindi maganda ang pagkakalatag at parang buhaghag. So ayan po ang diferensya niyan. So mamaya po papakita ko sa inyo ang pag-spray ng kulay. Bago natin isprayhan ng kulay, mga kapintor, mga kapintano, make sure lang na i-check natin yung panel natin kung malinis ba yan. Dahil marami po diyang hawak-hawak ng kamay at ang pintura ho natin ay masyadong maselan. Kapag hindi ho maganda at hindi malinis ang ating panel, ay marumi po. Marami hong magiging problema, marami magiging paint defect. So ang kailangan po natin is check natin at i-degreaser natin. So ano ba yung degreaser na tinatawag? Ang degreaser po na tinatawag is ito po yung anti-silicone, o sa tawag po dyan sa atin sa Pilipinas is napta. Pantanggal po yan ng mga hawak ng kamay, mga langis-langis. Para mas mabuti is i-check ho natin at gumamit ho tayo ng degreaser o napta.
para malinis ho yung panel, para walang langis-langis at hindi ho magkaroon ng problema yung ating ibubugang pintura. Para sa ganon, yung finish ho ng pag-i-spray ho natin ay maganda at walang dumi. Kung may dumi man, minimal lang yan kasi hindi naman ho talaga nawawala yan at hindi 100% na hindi magkakaroon ng dumi, but marireduce niya po ito. Pero dapat ang standard natin is linisin po natin yung ating panel at gagamit po tayo ng dalawang ganto para ho sa paglilinis ng ating panel para yung mga langis-langis ay mawala. Tara! So kung napapansin niyo, ayan oh, may dumi siya oh. 'Di ba? Ayan po ang importante diyan. Madumi po yung ating panel, kaya kailangan linisan. Kita niyo itim-itim oh. So ngayon magpipintura na tayo at diyan muna kayo, magbabalik tayo dahil tapos na. Pagkatapos natin yan i-degreaser ay pupunasan naman natin ngayon ng taklot. Ito yung taklot na madikit, pantanggal naman ng alikabok. So diyan lang kayo, mag-i-spray na tayo.
Tapos na siya mga guys. So kita ninyo pantay ang kulay. Ayan po yung ano. Papakita ko po kung paano ko po ginawa yung pagbubuga ko. At salamat po sa inyong lahat. Sana may natutunan kayo ngayong araw. Pantay na po siya ngayon, oh. Pantay na yung kulay.